Oke, maya pa abak po kekongan kata Kapampangan may dapat po kang Totoy Batu Original Rodolfo Laksamana. Good morning po. Para pumanong po lang tamo, maya payabak po kay Apalit Aylabi, Mayor Jun Tatangko, at kay katamong Vice Mayor Peter Nukum, Seklen, Dantinga Sekretary Municipal, at karin pong Consyal Valenta mo po, maya payabak po, at karin pong sablang kapitan, at maanong kulan po king bawat at dakal po salamat. Magandang po kaning kanta na pong Totoy Batu Original, ingkanta na pong Aral para karing anak amaga. Para kayo po, karing anak amaga. Aguli po, magkaya ka. Magpatalastas siya pa yan. At yan pang hindi ka patalastas. Ini akong paano manan nyo kanina. Tamasan kayo kung kapilan makaredy na ako. Ang kaya magmatamat na. Na. Sa meter, ni. Pili ng kepa mo. Ayan po, karita pong bayong sinners tamo. Good morning po, kepongan niya. Pasensya na po, medyo loadingin ka na akong kanta. Shoutout po, karita pong bisa magpa-shoutout. Yan tayo kung manyari po. Ano po? Babay. Umulbanda ka ba? Umulbanda ka? O nanti malyari yang ini, te malyari. Ano may magaltong kantang arene, o ini papatugtog ko, taliway lulto. Okay, may pababak po. Bot lilway tulto, never yata maging aral ya. Bota kang bagya, inipa mo. Inipa mo, aral. Para tapong mag-aral na. Para tapong mag-aral ken para kay kayo. Jesse Doria, Destiny Bautista, maya pa abak kay kayo. Kaya kayo atin ni paramdam, itimetong yamong aral, lalong-lalo na kay kong anak ang mag-aral. Ikami namang pengari, subsuking kapanintunan, ang yang rugong manutang kaming 5-6, ako patuk nang. Keta naman po kay kami, atin kong kasiping bale, atin yang anak papag-aral, masalese. Ang garugong manutang yaiti, neburing tuknang king klasi, oning kaya rugo milyari, alang swerti. Ni sanayan lo, ingkayang tatang, muntaya sana king kayang pagobran, akit neng anak ng papag-aral, kareng beraus naman. Itiyag kadagat neng pepawulyang, ingka table na tinukiya naman, aras na bale, ingkayang inang may atake neman. O yan ingka kung pakisabi, lalo na ke kong anak ngene, hanggang ating niya panggatas labi, malsintane. Anya sana anak dapat yung isipan, bayaran nyo pa'y kong pamag-aral, malunos ko sana karing pengari yung mga sakitan. Ayan, bayaran nyo pa, mumingkir kayong pamag-aral. Tayo ko magsiltan magkayanak-anak na. Sakit pang membingin Sopan nyo pa sana, patamayari ko mag-aral, din kayong pengari at desasap kayo. Bata mayari na kumegar at magobra na kayo. Balik din nyo nung marimpengari yun.
Misanayaldo, kayang tatang, muntaya sana king kayang pagobran, akit ning anak ng papagaran, kareng biraus naman. Iti agad-agad ning pepaulyang, ingka table na tinukiya lamang, karas na bale, kayang inang may atake neman. O yaning ka kung pakisabi, lalo na ke kong anak ngene, ang yang ating niya panggatas labi, malsintane. Anya sana anak dapat yung isipan, mayaryan nyo pa yung kong pamag-aral, malunos ko sana kareng pengari yung mga sakitan. Anya sana anak dapat yung isipan, payaryan nyo pa yung kong pamag-aral, payo ko magpili king bagay ngayon, katahimikan. Okay, shoutout po kang Riz Santos, kang Jesse Doria, pa-shoutout boss Jesse Cantin, kena barangay San Vicente, Apali, Pampanga, at Destiny Bautista. Hello, Pusi, Pusi. Ating hello, Pusi. Okay, next time puro tampang Kapampangan, kaya da po rin Kapampangan Tagalog, kaya rin Tagalog Bisaya. Maria Tren. Kaya kamu yang patalas ta singing YouTube. Tayo pa. Tayo kay. Pupunta tayong bagya. Okay, Merry Christmas. Hanapin, Pasko na naman. Para sa inyo. Malamig. Apa? Malamig yapin. Malamig yapin eh. Malamig yapin yung Pasko. Okay, malamig ang simoy ng hangin. Merry Christmas sa inyo kababayan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Medyo gagalo yung bagay ka na akong sounds. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin, ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Himig Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat, wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Ibig Pasko'y lagana, mayroon sigla ang lahat, wala ang kalungkutan, lubos ang kasiyahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin.
Christmas sa inyong kababayan, Pilipino, wherever you are in this earth, Luzon, Visayas, and Mindanao, at sa ating OFW, Merry Christmas po sa inyong lahat. Advance, ang tibok ng puso sa dibdib, para pang hulog na ng langit. Okay, shoutout po kanya Chito Gonzales ni Them Bikers, Barangay Kabuyok, Apalit. At karen pong arata pong mag-request po kaya kayo Ken. Di na daw kung dito ka-request. At karen pong Antang Kapampangan, Good Vibes. At sana karen pong Kapampangan tang kaluguran Ken. Alright. Oray Kapampangan kamo pagmaragol mo. Pagmaragol mo yung dayang Kapampangan, Luzon, Visayas, and Mindanao, at sa ating mga OFW, mga gobra po. Kaya shoutout po ka rin po mag-apply po kay Korea. Kaya ni po right now, kaya na pong apali Pampanga. At so lang yan ni Karin. At good luck kay Kongan. Kaya po mag-apply Korea. Sakto, alang sobrat, alang kulang. Misa natin kung paligang, keng basketball kaya beya. Yan basketball yung paligang ngayon yan tugi-tugi po yung katamong kaluguran na mahilig mag-basketball at 3 points. Bitong 3 points nga na, anya ba yung tunay ta? Ayan, kape-kape tambagya. Laban simbot do pa. Anyang eni si Katia, kukunanan nening viva, karetang gilas, pitong yang lilinya. Okay, shoutout po Nung pitong gal. Okay, shoutout po kang Kagawad Rex Agustin, Jojit Reyes. Happy birthday Kagawad Jojit Reyes ning Barangay San Vicente, Apalit, Pampanga. Happy birthday Jojit. Yan. At ka rin po mag-tricycle driver, may payabak po ka rin po mag-tricycle driver na ning Apalipaba, Toda. Yan, din Barangay San Juan, Toda, may payabak. At ka rin pong San Juan, Toda, may payabak ka rin pong Sukat, Toda. Imposible na narapin. Apo rin mag-Toda mo naman Sampalok, Toda ni Sampalok, ayan. Toda na po ni Sampaga, San Vicente, at toda na po ni Colganti, toda ni Kapalangan, diyan mag-tricycle tamo, Sulipan, Caldera, rin po keng Kapalangan, at din po keng Tabuyok, diyan mag-tricycle tamo, yan, maya payabak po ka rin mag-tricycle, mimingat po, sana ratang kolor, malunos la po kayo. Kaya tapos sana mag-kolor malunos na ko man po karta makapilang makaba. Sana babiyasa ko manantindi karata mangolorom. Yung sasaklonin panagiton. Malunos ko po karitang mamayad po kay permit kay munisipyo rin Toda at ilang outside ang house kita. 3 points! Ayan areta mo ngayon mag-basketball. Okay, good morning po kay Kongan, karing kabalentamong Kapampangan, lalo po karing taga San Fernando, Pampanga. May payabak po karing po taga San Fernando, lalo po karing taga Apalit, I love it, Pampanga, rin pong karetang taga Apalit po, Ken, may payabak po kay Kongan, At sana mayap yung ingabak. Sana yung nga pong ginuha ng bala. Minsan po problema dahil talaga. Daratang kaya tayong mga problems, Okay, shout out kang Sarmiento Loan. Okay, good morning kay Kampang. Kos, Malonzo, Kos. Ayan, maya payaba ka rin pong taga Alauli. Shout out ka rin pong taga Alauli, San Vicente, Apalit. Pamilya Dungo, Pamilya Malonzo, Pamilya Simon, Pamilya Maglalang,
pamilya Payumo, kempo Sitio Alauli, San Vicente, Apalit, Pampanga, kempong Alauli. Okay, shoutout po rin pamilyang Ken, Alauli. At yan po kayong pamilya Barangay, Sitio Santiago, Barangay San Vicente, pamilya Calas, pamilya Castro, pamilya Magat, yan, de pamilya Magat, at pamilya Dungo mo rin king Sitio Santiago, Barangay San Vicente, ne? Arang Guevara, ang Poreng Liklat, king Barangay San Vicente, Maya Payaba ka rin taga sa San Vicente. Okay, shoutout mo rin sa Mentalon, morning din po shoutout taga Control Colganti, Apalit, Family, Sarmiento, yan. Okay, Sarmiento Lon, ka rin po taga Colganti, Apalit, Pampanga. Shoutout po ka rin pamilya Sarmiento. Yan, kempong control, ha? Okay, shoutout mo rin kong Colganti rin pamilya ng Kagawad, Kapulong, Bari Kapulong, ha? May ka-birthday, ha? Good morning, kang Kagawad, Bari Kapulong. And then, kang Tatang Kapitan, Dennis Garceña, naning Colganti. At ka rin pamilya Cano, pamilya Cano, king Colganti, may payaba. At karing Bautista Isguera, Guevara, yan, karing Colganti, na. At pamilya Maglalang mo rin, na. Okay, shoutout tuloy-tuloy tamo po karing kakatamong kaluguran, yan. Lalo po rin kakatamong OFW, watamong bagya, watamong puyat, lapa. Wata puyat lapapin. Lalo pa rin OFW tamo. Okay, shoutout po ka rin po mga magbisang manakitan. Mag-apply ka abroad. Pata maganaw sa lampas ba? Baka sakali miswerte ko po. Makapunta kayo Korea, hanapin. Basta kayo lalakpan dit ang asawa yo. Okay, shoutout kitang karinderya na kumpare ko kay Barangay San Vicente niya, along the highway niya. Akit miya mo ning datang aldo dagol yang bagyaking kekang restaurant na yan, ha? Okay, shoutout kay unlimited chicken, unlimited rice, unlimited drinks, Barangay Sampaloc, harap na po ng Pelco. Showing, unlimited chicken, unlimited rice, ayan. Pag inausyo ko po, discounted ko po. Ayan, sanlinog ko kay showing, ha. SIOWING, Barangay Sampaloc, Apalit, harap na po ng Pelco, ne. Bisa ko pong mga na unlimited chicken kayo, unlimited rice at drinks. Tukiyo po rin kayong barkada, pamilya, kaluguran, baryo. Nung bisa ko kung mag-cash ko yung birthday, settle mo po itang birthday nyo, baka sakali. Take it all you po. Pera mura-pura tang magtindara ka rin maglutura po, mag-serve da. Pera mureta. Take it all you po itang chicken wings, chicken hita, chicken breast. Basta may ko ka rin. Manyaman, sigurado, takman nyo nga nitang lahat ng protein pangaluto ng chicken. Unlimited chicken. Yan. Kaya mo po Barangay Sampaloc, Apalit, Pampanga. SIOWING. Yan. Okay, morning po ka rin pong GCRC Honda Click Pampanga Riders, ha. Naalala po kang founder Yuson, kang idol vlogger, the idol vlogger, ha. Sir Kalilong, ha. Ayan. At ka rin pong admin and officers na po ng GCRC on the click, maya payabak po kekongan, buong Pampanga, atin pong on the click. Pa-member na po ng GCRC Honda Click Pampanga. Dengan pong atin pong Honda Click. Yan. Accept ko po agad. Ayan o, maka-YouTube ka mo. Ang nanding kakanta ko nandin. Bigla lalimbog. Ngayon panto ng kulay. Kulay yakit. Nanini. Stasyon Kapampangan Karaoke. O balo pantareta. Yan.
Maya payabak po kay kongan na at ngini dinado kong polos ang may nyaman pakiramdaman, may nyaman pakintindihan, lalo na rin ang mangalat kendalan, lalo na rin ang tatakas ng bengi. Katamungan ining sablang kanta sana mirasyapin ke kakaluguran itang sabiyanda nanuwe mo buri misang tatakas ka balamping tagis ning pusapin otang lulwayin dagis sigurado naman tagalana ning pusa misan mi kalugod deniping adwa ing pusa poing dagis misan mi pamyelo itang banggitan ko metong niyang panaisipan ing pusa pong dagis bala mo taguan bala mo itang atche utche no ping utche itang basura da hanggang nokorin pa puri dayata midinalang leksyon retang manutse basura tingdalan misan keng istero misan keng ilog misan keng sapa hanggang nokorin utse da di nang tayang disiplina'y sarili kakung kabalen ko ing basura tamo hanggang no ko rin eyo sana yutche pananye puing manguleksyon ke kayo itang nakakitda me post ne naman menutsyeng basura kinalat tadalan auta ing akakit ngeni pantunan dala retang manutse ka rin at ngeni subaybay lang kaya ing paywatig metong yang palala ke kayo kampalen ko otang manutse ka tutu bala mong dagis bala mo ping pusa otang alang bante karing ka manutse potang merakap ka eka manyat sorry uling balu mo na bawaling manutse lalong makatambak dinan me pang tambak dapat bawasan mo kulkul ka kalukuran punong alapaing king man ngontrol keka king basura mangulkul ka bare kening kapong sabihan maging disiplina kening pamanutse tamu king basura o tano mayari ya okay ini ya tadaning pakiramdaman tala po rin kanta ng kaya tamo idol ne Rodolfo Laksamana ing idol tamong Rodolfo Laksamana ay aga na ako pang 1980s 90s at tutugtog diya po yung King Stage uso pa kanang teblado ne apulo ko pang banwa kanitang panahon ng kakantay Rodolfo Laksamana alias Totoy Batu. Umete ya po. Enrico Lumba, maya payabak po Enrico Lumba. Nung ikaw magkanta, anti ko mong pipi, ngulit na puniti, sana kong magkanta, ngunang pawag ako, ing lagi yung kutbansan, ako'y Totoy Batu, matulot at malyap, estilibento kong ebyasang sumulat, abogado ko po, ayalang titulo,
Sungkatalnan, pitong pulot, pitong Ano po, magkapeta pa. maranas tungo, karetang osgado, maniabing Kastila, mi senyor no preso, itang kakong bali, niyang kekong kutang, mandane pong kaili, nitang bandang wanan, netang pengari ko, sabihan kula naman, anak dakuretang, lipit at mayaman, lalo kong matalas, ing ama nung Ingles, karetang oskado, singkasyas matulit, marokya man ali, kakoy yung ilapit, hulming pakibatang ko. Okay, good morning po. It's alright. Arapikin ha. Sa mukha, Was to join? Okay, join tayo niya. I-join tayo share broadcast. Request invite. Naning balikbayan, bakong ikadiwa, malakpak na kuman. Dagal kong salamat, kaniyang palakpak niyo. Sabihan ko na yung sangkan, ubat at yuta mo, ining balikbayan. Iyang naging sangkan, despedida party, ingkayang gagawa. Atin niya po bang Mr. Boy, atin niya po bang soundsin ka na akong kaya? Tiya po tugtog? Pagka magsalita na ako kung magsalita, atin po tugtog. Pwede naman pong comment siya po, atin niya pong background na pong Totoy Batu original. ingkayang Amaya payabak po, amaya pagtu, bay pabengi, agano ko rin man po, OFW, at kini po kayong Pilipinas, abak pa po ne. At kalit kaliwang bansa, at itong magbengi, tigas panapon, ganingeldo, at malugod kayo may babati karengan pong Kapampangan. putas, karetang podat yung pikinis mansanas, gustong Hello, ko yung Totoy Balat, aywa. Atin yung sound sake. Nanong talagang lagyo mo, tiyankin dyan? Tiyankin dyan yung lagyo ngayon kasi ako balong sulat din. Wala mo yung letter H, letter A, letter palakul, letter I, atin yung letter T, yung pulis babo. Ano ko rin kang Chi? Lengke kang barkada, anyang ining oras, pagselebran tayo, alat eya liwa, pekang despedido, malapit na naman, impaman. Ayan, Death Arsen po. Yan. Okay, Death Arsen po. Yan. Kaya kasi ang tindan. Gawa mo na ako mo lagyong makanyan. Send mo na mo ka na ako. Takit at katusan. Nananong oras kayo bansa mo ngayon, napintalan mo. Nananong oras kayo. Pala mo, medyo day off po yata. Ayan, Death Arsen Guevara po. Ayan. Karen pong Guevara, maya payabak. Sige, koyang, gawa mo ko. Sige, gawa mo, seme ka na ako. Pangopyakin eh. Para i-reakopya yung lagyo ko. No, kore kawari kayo ni Bansa Arsen? Mexico ko mo, kari Tyler. Ha? Ibig sabihin ito ka pa Mexico. At yung ka pala Mexico, ngayon kaya kang kaya, Araboy, Hapon yan eh. Mexico ko mo, kari Tyler. Akong apihulang, kulang din magsasarili kong pangabilyan. Akong ay... Ito na ha. Mexico ya po yan ha. Nalawin may pampangat niya Mexico. Hello ha. Senyorita Saging.
Mexico, Pampanga. Pare nga Mexico, Kapampangan na po. Ay, paano may traffic ka na kung... Salamat. Pero, mumultuan daw ko po. Mumultuan din ka na akong thanks Kenny. Kaking ligaya ay rugo. Mumultuan daw ako. Ay, Ninang. Good morning, Ninang. Makasilip yung Ninang ko. Ninang, kamusta na ka, Ninang? Irene de la Cruz David. Ay, Ninang. At yung Kari Marimar, ha? Tayo. Yung Marimar at yung Mexico, Pampanga. Kapamalan may kapere, kingkando. Ninang, at niyang sound sa boses sa magkanta. Ninang, kamusta na ka, Ninang Irene? Wala, ako pa rin kasabi ngayon mordido. Merci, Biokap Saba Latondan. Merci, Biokap Saba Latondan. Kaya po Mexico din. Kuilaitan mo na yung anak ko, amimiss ko na. Ninang, bimlak na ako eh. Chat me, lemme, bimlak na ako. Wala ako ng waka dyan eh. Ako sana akong totoy burat. Okay, shoutout po kay Kongan Kabalay, Kapampangan at yun ay Ninang ko. Mangulo na ka pa, Ninang. Isingan mo na parang kabaleng taken. Gisingan mo rin matutut. Ring taga Mexico, gisingan mo lang. Rin lalo na king San Roque, ang Santa Cruz. Okay, shoutout karatang mag-apply Korean eh. Sana pakagaling nyo. Makabitbit ko kasanang Koreano patamuli kayo. Habang at okay na mag-apply kayo, apply nyo na itang Koreanong magpa-apply kayo. Karatang lalaki ken, Mangoriana na kayo. Manigaral kong tanam. Tanam sibuyas. Sarili kong parang abilyan ay rugo banding nene mo sintatong pagamalan may kakere. Manigaral kong tanam sibuyas, tanam sigarilyas, ampong nano pa ating yes. Okay, Net, mordido. Shoutout kaya ka. Anang Ninang mo, Irene de la Cruz David. Ayan, tuloy-tuloy tamo kayong kanta ng Rodolfo Laksamana alias Totoy Batu original na Sumalangit Nawa at ngayon delikwan ng kanta kakatamo, Mabiela Pamurin. Para po yung kanta ni katamo, The King of Soul ni Kapampangan. Aroy, bimlak na ako. Aroy, bimlak na ako naman eh. Ibig sabihin niya, aliwayan memlak. Memlak siguro itang ngabe, no? Wata pa kalamani ng asawa, no? Wata no buri kasabi rin Kapampangan. Itagun mo naman, yakabud aldoning pilataning bulan. Aniyaing panahon, mamuangit miglulam, minuran. Wata makadeactivate ya. Awa siguro, Pin. Awa, eh. Hangin, May natatalan Pin siguro cellphone. Ay natatalan cellphone, eh. Wata may nakadeactivate ya. Biktiya. Ano, may biktiya. Wala yung mamusika. Wap, pabula ano. Yung mamusik. Dati, gadingaldo pa mo, sana ako eh. Yaw kaya, mag-deactivate ko kaya. Kaliwanin takalan. Nano, manubela? Manubela yung takalan eh. Ampong cambio. Tawo, ating magkaika ako. Yame ating isip-isipa ming kakayang kekenik doon. Ginuko. Palakwan niya po yung masamang yemplo po keniking balepo. Nagpatugtog po. Pilit niya po ngayon na yung kanapong music.
apulid at keng panugali Nangilabot ko. Hindi ako mo pong dilikin. Wala ko pong kayate. Ngayon sounds ko miminayang dili na. Mag-operate ang dili na. Okay, magagalong. Okay, Alice, Asinto, Dungo. Ha? Kare pong Asinto at Dungo, Maya Payaba. Kareng De La Cruz at David, Maya Payaba. Liwane, kakabayo na. Papatakla kamuay. Ano ko ah? Kinakla na ako nga 10 beses eh. Wala na pinlamanin ka na akong atsan. Oh, alam mo oh. Alaki na pinatsan ko. Yung waist ko na mo 30. Okay, shout out po kare pong bayong datang at bayong sisilip. Sana'y ako po makakuliti. Jokes. Okay, shout out po ka rin taga Bataan, Bataan. Yan, ha. Are pong taga Bataan, Ken, ha. Good kay po. Pabukal kang bulong bayabos, bulos mo yan. Masakit magbulos. Aya Joy Manalilis, watching. Tana may abalbal no rin bote, kilalam ko. Atin niya pong music yung kanal kahit yung background. Aya Joy, pabati ka rin kapatid ko, Kadwang Tete, Pabian family. Yan. So, Pabian, apelido. Pabati na ko pong Aya Joy Manalili Pabian. Kaya pong Kadwang Tete, Makabebe Pampangan eh. Kaya Pabian ha. Tamo, mga patakla ko naman. Diyos ko, habang tatakla ka talamin kay kang cellphone. Bakit may pagitsura ko dadais na ko? Aray ko. Sakit ata. Ayan. Salamat mo rin kay Kaki Pamanalbe mo at share. Kaya po sana ka na akong live at may pabengi po. Ay, pabengi. Ako pabengi kaya limang lugar. Yan. Pengi po. Yan kaya limang lugar. Atuparan, minta kumelida. Atin niya pong music yung kanakong kaya. Yung kakanta po ito. Ito yung batong original. Leme mo. Apon Totoy, Rodolfo Lacsamana. Patugtog kaya mo po yung kayong kanta. Ako po sa nalagyan. Oh, pete. Ano naman yung kanakong kaya. Oh, ano ko. Ikaw na yung magagalonin ka na akong kaya. Nung wari keng manok, ngala ng sisira. Kaya magagalon, no? Kaya na magagalon. Pero tutunan nini, kaya gagalonin ka na kung... Oh. Dapot kubalo, nung tuksok o nano, o ba't king katpako, kabut na... At ang gawang kanina para... Waiting for Perry. Paired. Umunang Okay na yan. Papamagay. premyo, itinge asahan. Oh, yan. Kana kung kalma. Ayan na po. Ayan na akong multuan. Kanyang ibalik. Thank you. Katang ginawang kitalagyo ko niya. Thank you very much. Dakalong dalagaring lintogan naka. Oh, yan ne. Messi kanyang bagay santam. Mangilag ka na ako, may pundat lamato, may gingkarinyoso, ngat betang mimisding, may nga kakinda ko, ilang bagong birang dalawan ko kano. Okay ne, para kaya kayo naman, ako naman ba magkantangin eh, para kaya kayo ne. Sana agyo keng kantan ne. Sana agyo keng kantan. Pasensya na yung boses ko, kung na naman maging boses ko ne. You're
Dito sa pitong gaang, sa tabi ng ungguyan, may mga kasaysayang akong nalalaman. Ito ay hindi dismiss, napag-usapan lang. Yoreo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanang ng ungguyan at sa kanto ng kalye, pitong gatang. Ito ay nag-uumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kung marites. Ito ay hindi dismiss, napag-usapan lang. Yoreo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong idioto at sa bahay ng kalye putisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, kalamang oras-oras masagulo. Ito ay hindi dismiss, napag-usapan lang. Yoreo, walang labis, walang kulang. Yoroleo, doneleo, adeleo, deidi. Yoroleo, adeleo, adeleo, deidi. Isipibli ang maglihim kung ikaw ay meron secret at itong gatang lahat narinig. Kung ibig mong mabuhay na mabuhay ng tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi dismiss, napag-usapan lang. Yoreo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan ang may bunga niya rin tumisip. Ang pitong gatang kailanman ay hindi magamawagkit. Taga rito ang aking iniibig. Yoroleo, alereleo, alereleo, lady. Yoroleo, aoleo. Ginawa ko. Oh, lady. Oh, lady. Alright. Ayan sa mga taong pusong sawi, ha? Sa mga taong pusong sawi dyan, ha? Karata pong sa weekend, ha? Maya-payabak po kayo yun, ha? Karata pong maglolo pa mo ka rin kayo na kan, dapat mayari ko pang mag-aral, ne? Okay, tuloy-tuloy tamo, medyo masikaning internet. Para retang main love ken, para kayo po. Ikaw ang dahilan. Para retang ating sinta, ne? Nasa masan ka. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakapang? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay napapalisan. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, baka't ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa iyo, baka't ikaw sila, ikaw ang dahilan. Ayan.
May kailan ka kasi eh. Yan tuloy. May lolo na pa. Apampakanan ka pa. Makanano kaya ingasabi ko keka na ikaingkuri ko at luguran ko aking aramdaman ay para ko keka asahan may kakong lubog ako lalahot pagpakati ka meging lamang ning puso ko't kaisipan kingaldo at bengi ikaing pagtunan kung makatutun king kakaisip ko keka bakat ikang likuran kakuyang sininta lukuran pa din ano buri mawala kita kantunan at kantunan metang kaluguran mo niya sana may buri mawala okay shout out Romel Alvarado, Luigi Pineda, Jomar Capuera. Good morning. Ajoy Manalili. Morning, Kekongan. Ika'y pangtunang Kingaldo at ning pengi Ikaing liguran Takuyang sinta Emusa na kakalingwang Nakaluguran tanga Ipamahuke ka Ikamu talaga Ika'y kamong puso Bibye-buping ka Luguran dakang kunin At nakapapure Ebupin mga tutut Ikakaisip ko keka Sana ikarin Yabuya Lumuran Ayan, karen pong ating luluguran para kayo. At karetang mag-abroad yan, ha? Kitang mag-abroad po yan para kayo po ini, ha? Para tang mag-apply po, na bisala pong lumawot, bisalang manakitan, at bisalang mitiko kimbiera. Thank you. Kareta pong mangarap mumunta abroad, o rin para kayo. Nasana, ini katangay ni tagod siya kayo. Mapatalas kasing kayo, mapatalas kasing YouTube. Richard Ellis James, good morning. Shea Garcia Arceo, Ronel Alvarado, good morning po. Shoutout kayo ko ngayon. Ayan, pa-shoutout ko Ellis James, payumo ko Cub Scout, bukas di mag-enjoy kayong practice da. Ayan ha, pa-shoutout ka rin pong James, payumo Cub Scout, na bukas mag-enjoy la practice da. Okay, karen pong lalawot para kay kayo ni. Karen pong lalawot pumunta abroad. Mag-apply pa. Para mag-abroad ka para kay pamilya, para kay future lalawot. Masakit talaga'y kabuhayan Lalo mo paluing gawan mo Minsan magtinda na malugi pa Minsan makipag-obra matanggal pa Yang minsan isip mo mag-apply ka Punta ka kingaliwang bansa Punta ka Arabia at Korea
Canada, Amerika, Australia. Bumibalad ka sana, tingin lawal mo, balikan mo lang. Tungating kang nasawa, may kalingwan. O tamuli kapit, mabuktot na. King Panamilinda, King Pilipinas. O kay ka piniyang may lagwan ka. Sikikam mo sanang tipunan. Deliping kayang padala. May kaprotya para malapitan kay Pilipinas dahil dapat hanipong kamurit ay liwat ng ubus biyaya na magkasagi lang yung gato abroad. Ako, saludo ko rin mo kay abroad, mag-obra lang masalese para ang padalada kay Pilipinas ting dolar. Nung sakaling ikaw lumawag ka, dalami ka buong puso ko. Asalay mo kakaringwan at ikang pamilyang likwan. At ngayon darap ng kapaskuhan at eyamuil in pamilya at gusto naman ing video call. Sana paus ka ing Pasko. Nangini Pasko na malapit na. Ing Pasko mag-video call ka. At sana likwal sana. Ota mikwal kanian. Ota na po mikwal tayo ni. Mikwal tayo sa kalimikwal tayo rugo aswelo ni. Yan. At pa-shoutout kung Koy Ellis James Payumo, Koy Cab. At ganun pong papa-shoutout po Maya Payabak ha. At ako po balo rin kanta nga rin, nalo pong kanta rin. Abod lalo to kay YouTube. Josepina Agustin Espiritu, good morning po ka rin po taga-Tabuyok, Apalit, Pampanga. Pa-share naman po live, Josepina Agustin Espiritu, good morning. I am real. So the words I want to speak before make you feel that the love I have for you will see no ending. Well, if you look into my eyes, then should you know that you have nothing, there's no doubt, nothing to fear. Just ka kaya balo. Abo jali to ya kan ay panigaralik eh pa. Tanong paretang old song. Kaya mapag-old song ko eh, linto ko nga po ko eh. Ano ka ko ken, datang sisilip ken na. Datang sisilip po ken, good morning ha. Good morning ha, magandang tanghali. Wherever you are, ne. Nasana, keep and safe po, ne. Opo, tati kong bisang mapakanta, palo ko ne, makasikan takero ko ne. Na, di ba? Ang tager ko. Ryan Payumo, good morning. Summer ka ng Payumo.
started a joke with starting the whole world crying, but I didn't see what the joke was on me. Oh no, I started to cry with starting the whole world louting. Oh, did I only see that the joke was on me? I look at this guy running my head over my eyes, and I fell out of bed, hurting my head from things that I said, till I finally died. We started the whole world living. Oh, did I only see that the joke was on me? I look at this guy running my head over my eyes, and I fell out of bed, hurting my head from things that I said, till I finally died. We started the whole world living. Oh, did I only see that the joke was on me? Oh no, that the joke was on me. Sinapit ko. Makasapit ko. Okay, shout out tamo pasbayo, kare pumbayong datang. At kekongan, good morning kang Ryan Payum mo. Musta kuya kapogi mo kuya? Akarin banda. Akarin banda kang pogi ngay ka. Ha? Ay pogi ngay ta. Kitang pogi ngay ta no kanya banda. Ha? Kanan. Manyaman niya boses kaya ang uweke, kanan. Ayan, ratang pong Magdalena ken. Kitang Magdalena nga napin. Ang ating Freddy Aguilar, Magdalaya nga ni. O karatang magobra kay Magdalena. Ang muli para kay kayo. Tingin sa'yo isang puti, larawan mo'y ninalay. Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Ika'y isang kapuspalan, bigo ka pa sa pag-ibig. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera. Kaya ika'y namasukang sa mabining na patpat. Mula nooy pinagsagang, kalapating mababa ang lipang. Hindi mo man ito nais, ika'y walang magagawa. Pagkat kailangan mong mabuhay sa mundo. Tinitiis mo ang lahat,
kay hirap ng kalagayan. Ang pangarap mo mahawon sa hirap, kaya ika'y nang masukan. May tumawag. Sagutan tayo. Sagutan tayo. Yari na ka. Yes. Ayun dan. Ayun dan. May apasambot me. Ha? Apanyambot me. Carla Cuja de la Vega is watching. Good morning. Mag-drive-thru ka. McDo, Jollibee o Manginasal? Ha? Mag-drive na ka. Dahil nga lang mga lagu, mga pasar laking Korea. Dahil ang mga tsura, ilang mga pasar. Ha? Dahil ang mag-apply po Korea, rin ang mga lagu, sigurado 100%. Sabihan na ka pa yung Koreano, 100%. Bangkinitan, edo ka nubrilit ang mga regulyatsan. Pati nubrilit ang mga regulyatsan. Ha? Pati nubrilit ang mga regulyatsan. Pati nubrilit ang mga regulyatsan, bakit? Ha? Pati nubrilit ang mga regulyatsan. Paano pwede rin maragulat yan? Balat mo at yan, nakakapagkita. Bakit? Dudukula. Dudukula waring obra. Kasi masipit lahat yan, bisa sabihin duduko. O yung obra makalukulo. Ha? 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 Kaya Korea, farmer ne. Farmer yung obra ko, Korea ne. Yan eh. Kaya po apalit, atin pong evaluation po ngayon kaya rin na pa mo, mayari pa metong, o pila na po mayari, may maunulilo rin aliwa. So, pag maragul ka dyan, alika pwede. Ha? O mga na itang balo ko, itang maragul dyan. Ha? Kaya beke mag-operate maragul dyan. Kaya daw masyadong maramdaman. Mo taramdaman. Ako po, na ako po taramdaman, Ryan Payumo, Carla Cuja, Carlas de la Vega, Ryan Payumo, Alvin Calas, shoutout. Amber Calas, shoutout kaya kayo, may kapatid, kaya pamilya Calas, kaya nga. Barangay San Vicente, Santiago, yan. At ngayon magkwento na ako pa, taramdaman niya itang mumugong, satu-satu oras ni pamanyundo. Oras na po yung pamanyundo, king eskwela. Tingaliwa, mag-aaral lang. Tang din ng bakal. Thank you very much, Kim, for accepted karetang kaluguran po na maging kaluguran. At shoutout po kareta pong mag-aaral. Kami naman pengari, hanapin tang Totoy Batu. Lubos king kapanintunan hanggang manutang lang 5-6 pero ko boring patok na nga na. Carla Cuja, Gala de la Vega, Aru Milyare kan Jomi nung bawal king maragul at yan king Korea. Bawal ka nung maragul at yan king Korea. Dengan kanong babi. Ay, babi. Dengan kanong maragul at yan bawal. Ados ko. Dengan pupunta po king kain, pupunta Korea, yan, taga Barangay Tibagan, Tarlac City, Kuya. Ryan Payumo, karin pong taga Barangay Tibagan, Tarlac City. Babati ko po rin Payumo, pamilya Payumo, kin Tarlac. Ayan, ha. Hello ka nung malyara, di ka nung mga taba, Mary Joy Mamangon, baker, Baker is American, baker. I'm so happy in English, your mamangon, that your last name is Baker, that you bake some bread or some anything, one. I am English. So right now I'm English talking. Hey, shout out to all Englishmen. How are you, my friend in Canada? Joe. Salamat po, ingat po lagi. Thank you, my kapayumo, relative payumo. Okay, thank you.
So, share lang po. Pwede lang i-share po natin to live. At sana po sa aking YouTube channel, sana subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Totoy Balat po king akong YouTube channel. At saka na akong page po, Totoy Balat channel po king page ko. Sana po maging follows and subscribe and share. Kung ano po rin ang post ko po, sana po ay share yo po. At Antang Kapampangan at litang malating mong vlogs po. Ayan. At rin pong kalang kaluguran na mag-tricycle. Sana po manakitan kayo. Alas 2 tanggaling aldo, no po kitang palengke niya. Pabilis naman po itang ruto dahil kitang palengke niya. Nabilis po lang ruta. Yan. Yari ta po manuche basura po. At sana po yung basura yung po kakalat. Apo, gida rin pa yung mo ni Kuya, lahig lang pikutan na. Aray ko. Matsura ko umurugo. Matsura. Yan. At ka rin pong kaluguran tamukin na tuking aliwang bansa. Ayan. Santa Monica. Yan. Pinay Santa Monica ay metong. Enabore papa ketuno ko rin na lugal. Kapagit na mo itang kulap ampoy sangkay. Yan. At karen pong aliwang mama ko pupunta abroad. Alam po, congrats po kayo kareta pong mama ko na po. At may pasar na po kitang mamilang rules and regulation kitang batas kani kalingwang ke. Kasi exact proof ko mo naman kasi yung pila na ako years na ako na ako sasaking aeroplano. Maras ko sa kanya na bangka. Yan, mamangka na ako mo. Kanyang yung bangka o tanggalayang katik ako pang mitomba, malumod ko pa. Diyan matsura, manyaman noman na ha. Ayan po ni at kareta pong bisang mangan po, mangan ng shoutout kay po itang SIOWING showing Sampalok ne, unlimited chicken, unlimited rice. Pambisa ko po dano pa ko mangang ko po kay meg banyo yata. Nga patakla yata. Anong gawa mo, Ken? Ayan. Pa-share po, Mary Joy, karen pong daratang pangaliwang, Ken, pa-share po live, at sana po, dasnano ko ning may payang salitang Kapampangan at salitang Ilonggo, maayong gabi, o maayong ugto, o maayong aga sa tanan, dito sa Panay Island, sa Capiz, sa Roas, sa Amindan, dyan sa Carles, San Dionisio, sa La Paz, Iloilo. Maayong aga, ugto. And then sa Cebu City, Dante Mamangon. Nandiyan po sa Cebu City. Sa Lapu-Lapu Shrine, malapit po sila doon. At karen po taga Porac, Pampanga, Mayapayabak po. At karen po taga Florida, Blanca, Mayapayabak. At karen po taga Sosmuan, good morning po. At karen po taga Arayat, Pampanga, kare Mayor. At karen po Mabalacat, San Fernando, Angeles City, Santa Rita, Pampanga, Bacolor, Guagua, yan. At karen po Mexico, Pampanga, Santa Monica, Santa Ana, San Simon, Candaba, San Luis. Good morning po. Kare po taga Minalin, Pampanga. Good morning. Masantul, Makabebe. And our province, our lalawigan po is Apalit. I love it. Kaya po kaming abyandang Apalit. I love it. May po raradi kayong taramdaman. Ang Mayor June, tatang po naning Apalit. I love it. And then top notch. Sa dyan top notch, sapin po Vice Mayor Peter Nuco. Then Seklan Danting yan. Seklan Danting po. Yan po yan. Secretary Municipal. Naning Apalit, Pampanga. Then kakatamong kagawad at Consyal Balen. Tuximon, Kenneth Nunag,
Paul Nabong, Councilor Malapas, Councilor Lopez, Councilor Mendoza. Dengan doon po Mendoza Macalino. Yan. Good morning po karingan pong Councilor Balen. And then sa ating mga kapitan dyan, sa 12 barrios ng kapitan, good morning po kay Kongan. At tuloy-tuloy ang gawa, progreso ng bayan ng Apalit. Warning na mo po karatang manuche basura ni. Siguro po atin na po makatalagang para mag-survey. Sagutan ni Lamberia mo. Be, hello. Si Mama out ka na ako. Si Mama out ka ako 238. Okay, sagutan niyo. Okay, the end of the live. Thank you.